pinapalitan ng chat messages sa Facebook ng mga dimanoy miyembro ng Aegis Juris Fraternity ang sinusuri ngayon ng Manila Police District. Ang ilang mensahe tila pagpapahiwatig ng naganap na initiation rites at nagtapos pa sa mensahe tungkol sa isang emergency. At abiso ring manahimik ang lahat ng mga miyembro. May report si Steve Dailisan. Ito ang Facebook page ng Ustisya para kay Horacio. Binuo nito lang Lunes matapos lumabas ang balitang namatay sa hazing ang first-year law student ng UST na si Horacio Tomas Castillo III. Bukod sa pagtalakay sa kaso, ilang leads din ang ibinabahagi ng Facebook page. Ang mga leads na ito, tinitignan at binavalidate na ng Manila Police District na nag-iimbestiga sa pagkamatay ni Acho. So kung may mga lumalabas sa mga social media na informal information, nandiyan po tayo para i-validate yung mga information na yan. Kabilang na riyan ang screen grabs ng chat na ito ng mga umano'y miyembro ng Aegis Juris Fraternity. Mula raw ang screen grab sa isang anonymous netizen. Sa chat, pinag-uusapan ng mga umano'y frat member ang Anilay FR ng NIO na may call time na alas 9 ng gabi. Isang RV nang nag-reply. Sabi niya sa kanyang mga kabrad, major frat activity daw ito. Tanong ng isang JR, saan daw ang FR? Sagot ng Arvin, Bulacan. Nagtanong ulit ng JR, wala raw bang tao doon? Baka raw sumabit sila doon. Lumalabas kasing may birthday party pala sa naturang lugar sa Bulacan. Baka ma-videohan tayo ng mga tao doon, sabi pa ng JR. Kaya sabi ng Arvin, ayaw na niya doon. Sabi ng JR, sa FL na lang gawin dahil isa lang naman eh. Nang may magtanong ulit kung saan ang ini, ang sagot na ng Arvin sa Frat Live. Ito ang Frat Live ng Aegis Juris sa kanto ng Laong Laan at Navarra Street, di kalayuan sa UST campus. Ilang beses na itong pinuntahan ng GMA News pero sarado ito. Ang itsura nito sa loob makikita sa larawang ito na nasa pamphlet ng Aegis Juris. Sa pagpapatuloy ng chat ng umano'y mga miyembro ng Aegis Juris, isang Axel ang nag-message ng emergency. Pasado alas 9 ng umaga ng Linggo, humihingi siya ng number ng isang popoy. Maya-maya nag-utos ng Arvin, delete nyo muna o. Sabi pa niya, code of silence, manahimik na lang muna lahat. Inutos din niyang mag-deactivate kayo ng account. Maya-maya sumagot ang popoy. Sabi niya hindi siya mag-deactivate, naiwan daw siya sa ospital. Steve Dailisan, GMA News.